Para sa ito. Wala kang utang na loob! Nagmamahalan kami ni Jess. Dito lang ako. Magkasama kaming dalawa. Nagmamahalan? Hindi pagmamahal yan! Harutan! Nay, buntis ako. Jess, ha? Ano yung mga dito? Ang sarap. Ay, meron pang bakanting upuan doon. Sige na, pumunta na kayo doon. Susunod na ako. Kukunin ko yung mga orders niyo, ha? Uy, bulingan niyo, ha? Para dumami yung customers natin lalo, ha? Ay, ito. Mabuti na lang hindi ganyan manamig si Kat-Kat ko. Dahil pag nagkataon, pagsisimba ko siya sa lahat ng simbahan araw-araw para tumingo. Ubod naman po kasi talaga ng hinhin yung anak ninyo. Naku! Buti na lang kamo at hindi nagbanyo sa inyo. Sinabi mo. Ako, ano mo ba? MBSB yun. No boyfriend since birth. Ayoko talaga matulad yun sa akin, ha. Disgrasyada. Nabuntis. Iniwan. Nga. Kaya nga ba, pinabuhid ko talaga na makapagtapos yun ng pag-aaral. Alam mo pa ngayon, naghahanap ko siya ng trabaho. Ma'am Carmen, kilala niyo po ba yung lalaki na yun? Yung nasa sulok po. Napapansin ko, kanina pa po niya kayo tinitignan eh. Crush yata kayo. Yung nakaputi na yun? Opo. Ay naku, pa-orderin mo muna siya ng 500 pesos bago ko siya pansinin. Yung kung anong po? Mamaya niyan, sugar mommy, hanap nun. Wala akong panahon. Waiter! Isang case nga na bir dito. Bilisan mo! Bilisan mo! Asi kasuhin, maigi yan! Ano yung nangyelo? Anak, kain tayong tamis! Tingin nga muna niyan. Ang dumi. Ang dumi na kuko. Linis ako muna yung kuko muna eh. Oh, sige cute na. Cute expakpak na oh. Ang dumi, no? Sige nga, pagandahin mo nga yung kamay ko. Alam mo, di ko na nga naaasikaso dahil sa dami ng trabaho dun sa KTV. Tapos, aayusin ko yung buhok mo. Tapos lalagyan kita ng kilay, ha? May make-upan kita. Wala naman ako sa club eh. Bakit? Kasi kailangan mo magpaganda. Narinig ko, may naniligo daw sa'yo. Bilis naman kumalat ng chismis. Aba, paano mo naman ah? Sino nagsabi sa'yo noon? Hindi pa nga nanliligaw, pinangungunahan nyo na. Naku, grabe. Pero, alam mo, baka mausog, kaya sayang naman. Ma, gusto mo naman magka-boyfriend? Baka maunahan mo pa ako. Na naman sa isip ko yung boyfriend na yan. Wala yan sa bokabularyo ko. Laman na isip ko, alam mo ano? Magpayaman. Makaipon. Yun. Hindi yan boyfriend na yan. Madali naman magka-boyfriend pag may pera ka na, di ba? Ewan ko, wala naman ako alam dyan eh. Hoy, Kat-Kat, baka may boyfriend ka na, nililihim mo lang sa akin. Ha? Alam mo, sa oras na mabalitaan ko na meron kang boyfriend, sasabunutan kita. Hindi lang sabunot, kakalbuhin talaga kita. May naman eh. O yung sa table to, pa-orderin nyo pa, ha? Miss? Lagi kita nakikita rito eh. Pero alam mo, ngayon ko lang napagtanto, may kamukha ka pala. Sino? Kamukha mo yung susunod kong magiging girlfriend. Sopak naman. Jess nga pala, pangalan ko. Company driver ako dyan sa labasan. Suki ako dito sa bar ninyo. Carmen pangalan mo, di ba? Oo. Bakit? Pwede ba manligaw? Hindi pwede. Busy ako, no? Wala akong time. Ay, naku, pasensya ka na, pero kailangan ko pa asikasuhin tong bar. Sandali. Customer din naman ako dito, eh.
Yes, ikasuhin mo ako. Pwede? Diyos ko, ang dami naman dyan mas sariwa kaysa sa akin, Mr. Customer. Ang mabuti pa, pumunta ka dito pag Sabado. Maraming chicks ditong tumatambay. Kasi sexy. Ikaw ang gusto ko eh. Yes, ha? Nga pala. Jess? Jess, ito nga pala si Kat-Kat, anak ko. Anak si Jess, boyfriend ko. Hi, Kat. Ganda ka ng face naman. Anak, pag ganito na edad mo, hindi na pwede yung mga pabebe, no? Alam mo, driver ng kumpanya yan si Jess. Customer namin dun sa KTV. Iwala yan sa asawa. Naisip ko nga eh, i-hire ko siya na driver. Driver? Bakit may kotse ba tayo? Ito naman. Driver! Driver ng buhay ko! Siya nga pala, anak. Simula ngayon, titira na sa atin si Jess. Kasi sabi ko sa kanya, eh sayang din naman yung binabayad niyang renta dun sa bahay niya. At saka, di ba mas maganda din naman na meron tayong kasamang lalaki dito sa bahay, di ba? Kain ka pa. Ano, masarap magluto yan si Kat-Kat ko. Pag natikma mo yan ako, Diyos ko, makakalimutan mo pati pangalan mo. Mukhang mahal yan, ah. Pasubo yan si paring Jess dyan. Ganun talaga. Kapag mahal mo isang tao, kailangan mahal din ang regalo mo. Maniniwala na yata ako na pagka-driver, sweet lover. Oy, anong iniinom pa kayo? Ha? Sige na, umorder pa tayo at akong bahala. Bong! Bong, bigyan niyo pa kami dito. Uy, huwag kayo dyan kasi naka-reserve yan. Doon kayo sa ano, sa ibang mesa. Doon sa malayo. Jess, nakita ko yung mga tingin na yan. Oh, last round na to, ha? Maan mo magtagulo dito. Huwag naman, oh. KJ mo naman, Carmen. Eh, pinagmamalaki mo pa nga sa akin yung mga yan. Sexy mga chicks mo. Ano ba? Noon yun, pero hindi na ngayon. Iba na kasi ngayon. Tsaka, yung mga babaitan yan. Kilala ko yung mga yan, ano? Ahahasing ka yan sa akin. At tsaka, mukhang pera yan, no? Pagkasundong magkasundo naman sila, hindi na nagdalawang isip sina Carmen at Jess na magsama sa iisang bahay. Umaasa si Carmen na ituturing ni Jess na parang tunay na anak ang kanyang unika ihang si Kat-Kat. Pero paano kung higit pala sa anak ang magiging pagturing at pagtingin ni Jess kay Kat-Kat? Kat, may pagkain ba tayo dyan? Gugutom na ako, hindi pa ako pinakain ng nanay mo eh. Paghahanda kita. Tubig na malamig, baka meron ka.
yelo. Pag wala ng tao, magsara na lang kayo, ha? Kayo nang bahala dito kasi bukas na lang ako babalik, ha? Eh, uy, huwag niyo akong kukupitan, ha? Susubog ko kayo kay Mrs. Perez, ha? Pakukulong kayo noon. Sige. Ay, Marmin! Uwi ka na ba? Eh, hindi. May sasaglitin lang sana ako sa bahay sandali. Pero babalik din po ako. Ka pa naman, ha? Ikaw naman, Carmi, excited ka umuwi. Dahil bala si Sigis. Ikaw ang harot-harot mo. Hindi naman, ma'am. Si madam talaga. Saglit lang. Magkukwentuhan muna tayo dito sa bar. Oo. Balita ko, boom na boom daw ang kita natin ngayon. Dahil pagabi, binubong ka din. Ikaw tayo talaga, madam. Eh, kaya nga nagbo-bloom. Saka naman sumisexy, o tingnan mo. Press na press ka. Kaya so, talaga. Tawan mo nga ako! Ano ba? Kapal ng mukha! Sorry, sorry. Hindi ko sinasadyang yakapin ka. Kat, ang gusto ko lang mapalapit sa'yo. Kasi parang hangin lang akong dinadaan-daanan mo rito sa bahay. Kung lalapit sa akin, sisigaw ako! Dali. Yun lang. Gusto ko lang mapalapit sa'yo. Ano nangyayari dito? Na itong lalaan to, ang bastos eh! Bigla na lang nangyayakap! Jess! Kapal ng mukha, palayasin mo ha! Jess! Carmen, hindi ko naman sinasadya. Gusto ko lang mapalapit sa anak mo kay Kat. Yun lang. Kat, sandali lang. Nay, ang bastos eh! Nay, ang bastos! Bigla na lang akong niyakap! Hindi ko naman sinasadya eh. Kaya ako ba maniniwala? Carmen. Mauna na ako. Baka malito ko sa trabaho. Anak. Ay. Patawarin mo na si Jess. Ay, binastos niya ako. Paano na yan? Pag inayaan lang natin. Pag naulit-ulit. Baka naman lasing lang siya kagabi. At saka tama naman siya. Gusto lang niyang mapalapit sa'yo. At saka yun din naman ang gusto ko. Gusto kong maging close kayo. Patawarin mo na si Jess. Sige na anak, magbati na kayo. Subukan ko, ha? Pero na pag naulit-ulit yan, hindi na talaga. Kahit na ayaw mo, lalayas ako. Anak, akong bahala. Sisiguruduhin ko na hindi na mauulit yun. Akong bahala sa'yo. Pati na kaagad na lalaki, hindi mo man lang ako tinanong kung okay lang sa'yo na magsama kayo ng boyfriend mo. Tingnan mo naman, ang laki nang din namang tulang na nagawa ni Jess yung pagtira niya dito. Nakita mo naman na menos din tayo sa gastusin. Basta hindi ako komportable sa kanya. Bastos eh. Anak, para sa akin na lang, please, ha? Pagbigyan mo ng mama mo, ha? Tawarin mo na si Jess. Ha? Susubukan ko talaga. Para sa'yo. Peace offering. Sorry na. Hindi ko naman sinasadyang maging bastos eh.
Alam mo na, kapag meron kang espiritu ng alak sa katawan, medyo nag-iiba. Pero sorry na talaga. Napatawad na kita. Talaga? Hindi para sa'yo. Para sa nanay ko. Alam mo, masarap yan. Yan yung kinakain ng mga amo ko sosyal, eh. Mga chocolate na yan. Kaya yun dinala pa para sa'yo. Peace na tayo, ha? Sarap, di ba? Sarap pa rin ito, ha? Ito, sa'yo rin ito lahat. Sumubuksa ko na, eh. Uy, umiyan na. Thank you. Uwi ka na ba? Sabay ka na sa akin. Mag-jeep na lang ako. Sabay ka na sa akin. Tapos na naman yung trabaho ko, eh. Ihatid na muna kita bago igarahe. Saka wala akong kasama sa biyahe. Ano? Sige. Ah, sandali, sandali. May bibigay nga pala ako sa'yo. Para sa'yo lahat to. Ang dami naman yan. Baka mag-alit si nanay. Hindi, alam niyo yung tungkol dyan. Ano yan? Dagdag sa peace offering ko sa'yo. Tsaka hindi lang yan. Meron pa ako ibibigay sa'yo. Isa pa. Ganda naman yan. Para sa ito. May ganito rin si Carmen. Suot ko sa'yo, ha? Ang ganda, di ba? Bagay na bagay sa'yo. Lalo kang gumaganda. Salamat, ha. Ayan na. Unti-unti ring nagbago ang pakitungo ni Kat-Kat kay Jess. Gumaan ang loob ni Kat-Kat sa asawa ng kanyang nanay dahil talaga namang sinuyo at nilambing-lambing siya nito. Pero hindi niya inakalang ang panliligaw ni Jess sa kanyang loob ay mauuwi sa pagnanasa at mabigat na kasalanan. Alam mo, ang ganda ng boses itong anak ko. Talaga? Hindi totoo yan. Sige na! Talaga, sige mo na kami, isa lang. Sige na! Tumala ka sa akin, di ba? Sige na, kumanta. Pero bago kumanta to, para lalo kang ganang, uminom ka muna. Ayan ang mabuti. Sige na. Ay, kanta na lang po. Mabuti hindi po ako uminom. Ano, tayo-tayo lang nandito, di ba? Mahilang-mahilang ko naman. Pagbigyan mo naman kami. Kanta na lang. Cheers! Pakinggan natin. Cheers. Sige. Uminom ka, ha? Kanta na lang. Sige. Yeah! Woo! Yan, umpisa na. Ibibigay ko ang mundo, ibibigay lahat sa'yo. Huwag lang ang mahal ko, pero lang ang mahal ko. Ipaglalaban ko siya, hindi mo siya makukuha. Ibibigay... Ang taas na! Kaya mo yan, anak! Thank you. Bigyan mo nga ako ng malamig na tubig. Sakit na ang ulo ko. Mapadami yata ako nainom kagabi.
Kanina pa kita ginigising eh, para lumipat mo sa kwarto. Pero himbing-himbing ng tulog mo. Salamat. Gising ka na pala. Galing ka sa banyo? Oo, bakit? Akala ko pumasok ka na sa trabaho kanina pa. Ay, hindi, papasok pa lang ako. Ito nga, late na ako eh. Kanina ka pa ba dyan sa loob? Ang ibig ko sabihin, tama ba yung sinabi ko? Hindi lang kita napansin. Hindi. Papasok pa lang ako. Kanina kasi nasa loob si Katkat eh. Eh, kaya nga ako nagmamadali na eh, kasi baka malito ako sa trabaho. Alam mo, hangover lang yun. Uminom ka na maraming tubig, mawawala yan. Sakit nga na ulo ko eh. Alam mo, may alam akong mabisang gamot sa hangover. Ano naman yan? Sige, ubis na muna ako. Pasok na ako. Pasok sige na, pumasok ka na nga. Sige. Kung dami mong kalokohan. Order pa kayo, ha? Uy. Hi. Wala kayo. Wala pa naman yung mga kadate niya. Baka gusto mo na akong pagkwentuhan sa amin. Baka naman mamaya may magalit. Ayoko ng gulo. Walang magagalit sa akin. Ako bahala. Sige na. Oh, kukuhin nyo. Dito ka sa dito kayo. Yan! Dito na lang ako. Mas malambot at may pwedeng pagkapitan. Kumapit ka hanggang gusto mong kumapit. Oh, huwag nyo papakinyan, ha? Baka pagtalunan nyo pa tatlo yan. Jess? Ano yan? Wala. Nagkakatuwaan lang kami. Pansin ko nga. Tuwan-tuwa ka eh. Hindi ka ba talaga makukontento sa iisa? At mismong dito sa teritoryo ko, makikipaglampungan ka? Ano ba inaasta mo? Ano, may pinagmamalaki ka? Takusa ka pala eh. Takot sa asawa. Dala, hindi ko siya asawa. At hindi ako mahilig sa bilasang isda. Ang gusto ko siyempre mga sariwa, katulad nito. Di ba? Oh. Anong sinabi mo? Narinig mo, di ba? Ang ayoko sa lahat ng matatanda, ay yung kinukumpara yung sarili nila sa mga bata. Eh, konting giling lang naman, pagod na! Bastos na to! Lumalas ka! Huwag ka na magpapakita sa akin. Kunin mo na lahat ng gamit sa bahay! At sa oras na makita pa kita, baka mapatay lang kita! Layas! Layas! Huwag ka na babalik, ha! Waiter! Ilipot nyo to! Ano nga, gawa mo? Kinalayas ako ng nanay mo eh. Bakit? Ano nangyari? Ah, siyempre, nagselos. Tapos pinahiya pa niya ako sa mga kaibigan ko. Sabi niya, lumayas na raw ako rito. Kaya kung gusto niya ako lumayas, eh di lalayas ako. Kung aalis dito ka lang. Malulungkot ako pag wala ka dito. Bakit? Miss kita. Yung ba ako gusto? Gustong gusto. Kaalis. Kat! Kat! Meron akong dalang pasalubong sa'yo galing sa bar. Alika, pagsaluhan natin. Kat? Saan na ba yun? Kat! Kat!
Cut, cut! Saan kaya na yung batang yun? Cut! Carmen! Nakita ko si Cut Cut, kasama si Jess. Magkasama silang umalis, may dala-dalang bag. Lecheng lalaki yun! Tinangay niya yung kaysa isang anak ko! Madam! Yung anak ko lang ang kayamanan ko. Tulungan niyo akong pakulong yung Jess na yan! Kidnapping yung ginawa niya sa anak ko! Eh, kusang loob naman daw sumama ang anak mo sa kanya. May relasyon pala sila eh! Hindi mo ba alam? Nung malaman ko yun, hinahanap ko agad si Jess. At balita ko, nagsasama na sila sa address na to. Walang sinayang na panahon si Carmen. Matapos niyang malaman ang kinaroroonan ni na Jess at Cut Cut, hindi na siya nagpatumpik-tumpik pang hanapin ang mga ito. Ngunit mababawi nga ba ni Carmen ang kanyang kaisa-isang anak mula sa kanyang walang hiyang ex-lover? O baka naman itaboy lang siya nito? Wala kang utang na loob! Nagmamahalan kami ni Jess. Dito lang ako, magkasama kaming dalawa. Ano yung pinagsasabi mo? Nagmamahalan? Hindi pagmamahal yan! Halik yan, yakap, harutan! Pero hindi yan pagmamahal. Alam mo anak, matalino kang bata. Bakit di mo gamitin ang isip mo? Alam mo kung anong ginawa sa akin ng lalaking yan. Pati ikaw na, kaisa-isa kong anak, tinangay ka niya. Gamitin mo nga yung isip mo, hindi mapapagkatiwalaan ng lalaking yan. Makinig ka sa akin! Nagsisabi mo lang yan dahil hindi ka niya mahal. Ako yung totoong mahal niya. Umuwi na tayo! Mapapatawad kita sa ginawa mo. Pero sumama ka na sa akin ngayon. Hindi ako sasama sa'yo. Umalis ka na. Dito lang ako. Hayaan mo na kami. Buntis ako. Walang hiya ka! Nay! Huwag mo akong mananay-nanay. Sige, magsama na kayo ni Jess. Pero tatandaan mo to. Huwag na huwag kang babalik sa akin. Dahil hindi kita matatanggap, pati ang anak mo! Tandaan mo yan! Bigyan mo ako lahat ng kilo na ito. Magkano ito? 5 pesos. Bigyan mo ang tatlo. Wala bang tawa dyan? Hoy! Sino ka? Sino ka na yan? Ano ang boyfriend? Si Karen! Nandiyan lang! Di mo alip parang ka! Karen! Sige ka! Tama na! Ang boyfriend ko? Hindi ko alam yan! Tama na sabi! Wala akong alam! Tama na! Pwede ba? Huwag kang mag-skandalo rito! Umuwi ka na! Nauwi na ako. Tawanan niyo na ako, ha? Kung na ako ulitin. Ay, pati yung baby, wala na.
Naway may napulot kayong aral sa ating kwento ngayong Sabado. Ako po si Carla Abellana at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa karelasyon. Para sa iyan. Ganda, di ba? Salamat. Bagay sa iyan. Maganda ka rin kasi. Ano, suot ko? Binabola mo lang ako? Hindi, amat na makatabobolahin. Ano ka ba? Hindi ko gawain yun. Talaga? Yan, oh. Bagay na bagay sa'yo. Lalo ka gumaganda, oh. Laman lang bang kiss yan? Sige. Thank you, ah. Sa susunod naman, bibilang kita ng selfie. Parang kapag selfie tayong dalawa. Baka naman puro pangako lang yan. Tapos pag nakuha mo na yung gusto mo, iwanan mo na ako. Hindi ako ganun tao. Sigurado ka? Sigurado, sigurado. Walang hiya ka, Kimberly. Matanda ay pinalit mo sa akin. Uy, dahan-dahan ka sa sinasabi mo, ah.